Iba nga, nalasan iyan. Yan, yan, pinahalas. Pakantad. Di ba mananday mauna? Di ba mananday Yan, babae yan. Boto. Boto na anak. Boto. kaya ang mga kaya ang mga nagbibirit dito sabi nila bilhin ito talaga magkakaroon diyan kasi ako nila nagbabago ulang ikanya po mandindili nila nagmumili Nili ko sila naman ibaba na may mga nagpapaluhin sa mga ini kaya na Boto dua. pag ginaba niya ako kaya naman para magdida dito may tira po dati ano ba tira ha tira No, nagdugo na magmahal, nagdugo na usap ka na iyak, ayan ka, alam po na kami makakuha ang siya. Ate, uli na mo si Ate Minday. Bakal Sampurado. Ako nagluto magkasi na mo.